Sinama. Yun, siyempre nagiging di ba ngayon? Positive man o negative. Dahil lang may upuan. Minto ba para may kung anong Minukos. baruganan ng manifesto ng isang pizza at dito. Sir, sa mga previous interview sa Bisan Gani kang Chairman Runi O sa Lua, interview na mo sa Pingletra na Higilyo, lugar na ay gikan mismo sa Lua, gikan Manila, ganingin mo apil o maglangkob sa Junta Direktiba. Mula bitaw, ang nagsundan sila sa unsay dagda o giya diya mismo sa pagbutang o mga interim board of directors. Di lang kung basta-basta ba kung makapunjong sila o sampali diya mismo sa lokalidad para ibutang diya mismo sa Junta Direktiba. Kining konsyal. So, kung siya mula tawanan? Sa tawanan, yun siguro mo recommend ang APP, recommend mo yung APP sa monitoring course ko sa kapitan. Walang lugar sa spine ng APP. Pero malakot na natin paano ko malakot mo yun. Kaya pinakita na Sir Fermin, kagapo sa malunggaman ko lang. Nga murag na abato'y mga pamahay ng timong himong pangalakan para mapagyan po ang pagsunod sa mga interim officers sa COWD. Madayon ba ito? Sa mali, iluto na bali ninyo karong ng plano? Kutya? Karama na ito niya mag-control umaminsan na kamay na realisal sa COWD. Ang konsulti, mag-control. Ang konsulti lang ito na kapag-control. Dati lang tanaw na sitwasyon para okay. Nagkalakbig ng kamay ng rally, sa mali, rally sa mga lamahante o rally ikan mismo sa mga detong big movement? Okay. Himuin ninyo, hindi ka rambutan? Okay. So, ang inili ako, walang higyan. wala na ako lang mag-control na sputaran na nila ang tumuping mo ako ng detong wala din sa mga automatic kaya imo sa detong big na nangyari sa dedo pamatan sa kaiwan at nanatiling kaiwan sa mga tumpeno o na kung tayo sa parating na kaya salamat kung may kumbaga na Salamat, sir. Na-mention nyo na natin mo ang lead container sa BTL o dagda tubig movement. Thanks for watching, mga badi. Una sila tagyong galing karoon ng gamay karali. So, doon pa sa buong parang sinugdanan parang basig mo na ko pa